Hey guys! Aris again. Wala ba kayo mga kamay dyan? Welcome to my YouTube channel. Guys, this time excited ako just because meron tayong another build sponsored by Cooler Master Philippines. So guys, isa-isahin natin yung mga component na gagamitin ko dito sa build natin. Umpisahan natin sa processor. So gumamit ako ng Amd Ryzen 5 3600G. So kailangan to ng discrete GPU with B450M Steel Legend by ASROCK. Then sa memory, ang gagamitin natin is TFORCE Delta 16GB kit by Team Group. Then sa AIO, so gumamit ako ng MASTERLIQUID ML240 Illusion ng Cooler Master. Pagdating naman sa chassis, Masterbox Mb520 TG by Cooler Master again. Sa chassis fan, SICKLEFLOW 120 ARGB by Cooler Master. So guys, so meron tayong GPU na gagamitin. Ito ang GeForce RTX 2060 by MSI. Then the same time, i-vertical mount ko siya. So gagamit din ako ng master accessories ng Cooler Master. Itong Universal Vertical Graphics Card Holder Kit na version 2 ng Cooler Master. Also sa PSU, sa power supply, so Elite 600 watts version 3 by Cooler Master again. When it comes naman dun sa OS storage natin, so KINGSTON A2000 250GB NVMe. So yan yung component na gagamitin ko dun sa build ko, guys. So check out nyo lang kung paano natin i-build. The same time, i-benchmark natin yung CPU, yung GPU, yung airflow ng chassis natin, yung performance ng AIO natin. So let's get it on. So build natin sa pagbabalik ng video.